Tita, si Ma'am Cherry. Tita, please come. Please. Pamir ko na ba? Tapos bag tita, please ako. Oh, please si tita. Mingaw ni mama. Mingaw ka mama? Ha? Mingaw ka mama? Mas ma'am, please patuloy. Ha? Wag pa doon ko kung sila. Mapay pagpasang law. Uy. Ako rin ba? Ha? Nas nanay? Nabas nanay? Nas nanay? Hala, nas nanay, nas ma'am. Hala, niabot sila, wala damha. Parang nauwi na. Nauwi. Na? Isang na ba? Nagluwi pa, Amina. Amina. Ano sa itikpan? Yes, ma'am. May bata to, ah. Kablis. Iya. Ano? Hello, Nay. Hello, ma'am. Good morning. Nakabot sila, nanay. Sakto doon, naglawoy ko. Wais sa goal. Kadas nanay. Kamunggay ka doon, dogkuhan. Please, nanay. Mas nanay, please. Dali. Please. Please. Nanay. Yes, boss. Good morning. Good morning. Boss, morning. Sa'yo haman mo ng lakaw. Nakilawoy parang nanay. Siramang ko na. Interview ko. Ate mo pa rin Ate. Maniyon to mi ani. Manyan to mo. Kasi liguan si ate, day. Yeah. Mingaw ka. Gawin mo mingaw kang mama be. Pila na kakadlaw doon eh. Tulo. Oh, das ko. Tulo kadlaw banuban. Domingo sugod. Ilang. Magilak na gabi. Gusto muli. Ban ka na doon na focus kasi ya. No, habalan yan dun na to. Napit ni Diyos. Gracias, tiya. English mo. Halos nanay. Asa man dai si manghuli mo. Puti. Oh. Nanay ko dito mama na. Ha, patay, be. Kani ni nilawoy. Papo. Ni nilawoy na nay. Ni mas bili na nay. Naglawoy dali-dali. Nanay, hindi mo bang kuwan? Saya masuk dari Ramadan. Hi, be. Nag-vlog day ka? Na, day sa tayo, be? Ay, nadili na mong dodong. Pwede mo na eh. Ah, tatay na, nagay? Taklay? Huwag na kaya, taklay? Yan na ng paklay na dagyan. Taklay ito. Yan na magpapua. Ako ng dodong. Ano na sa ito? Kako mo sa hindi mo nag-plastic. Hindi mo nag-plastic. Sige, sila po. Tiras mo na. Ito, managdo. Iskambol. Uy, di ba ka taklay? Dire na kain na ka. Dire. Isa ka pala paklay yung isa ka. Magpapua. Isa man. Nabi ta siya na nabasa pero di mo na crystal ball gud Sa may crystal ball ba? Kaya kung may mga gumay pero Wow. Pam inay.
social distancing. Iman mo. Mausap. Dire daw. Nay! Kana? Kana? Isa lang sa boka, Lola. Uy, dito po, magkuhan na sa boka. Kaya mo lang sa boka. Anong mo dito? Pero, makabuti na. Gamay ako ayo. Bigyan na ito. Kailangan. Ilawin ako na. Nay! Noy! Nay! Mananay! Ilawoy. Ito na ko pikan din. Awarin ako na na eh. Ano kaya entrance man rin. Wala man di alam ta. Kana ba? Sa likuran ka. Mare. Ilawoy kuno ko kay geso gawas. Lain ang kuan. Lain ang Oh, ay bawa. Alcohol. Una sila namang customer. Sa kada buntag, papadiling kaon sila sa una nga niod to. Taga Valencia ni sila. Si Kuan, Mansiri. Salamat sa minila nga niya po sila ni kami customer. Mingaw ka ado. Kuya, isa Maria be. Karo tita lakaw. Kau. Ano doon na ka sabaw kau? Oh, wala kaya na ay Sawa ni Sir. pagtrabaho o fish ban. Di mayo. Ipa-export kay Marin. Kuya, pusta. May nakuha nila. Kare matugang bana no. Kare. Balipat. Kami may banang. Abi mo pangitaan na ninyo bana. Lo. Pangitayan nagbana. Okay. Ano mo kaya? Muro ka lang. Ano mo kakita ilang? Isa ka pansi ko sa Isa ka mo. Dapat nag-inform ka daan dahil makasal na sila. Ano sila mo pa? May bilin na lang upaw. Ano sa bawin mo? Ona Mura kay ka? alam magsuka na pud ka kay kana may nung na. Tuloy. Kuan ito. Kanan. Tuloy. Butterfly. Baga ko isa. Kapag kanon. Madaling kanto ang magaling istina ano. Usahay. Matambara may mong sumudani. Sa kara na nito ka Otman. Isa dai? Isa. Anong wa mo nagila? Puro kay gawan lagi. Hilak na kayo na gabi. Kaya bisang mama mo labay din sa kapiton kung sa danim lagi kapiton gibilin. Jawa man mo. Lagsop din si Pako. Ang dami mama be ay. 4, 5. Kapag kay mo mama, pagkita rin na ba? Ito pa sa pala. Nili ka ko nagbata ice cream. Naglabay ang tawon sa ato sa lisya. Di ba magkumukuan mo? Mula mo si Tita. Ha? Flavor of the road. Wala. Balik mo balik latte. Hindi man ko kumuli. Muagi lamang ko, di ko kumuli. Wala ka uli. Kung sa tayo tatay? Iya na lang mo kuyo. No, arong patid mo. Tungang gabi eh. Yung gabi, abto na gina nga, ibilin kay Kadlaw, pa kumangan alas 4 pa.
Bukan ko siya stop ko pa may mga ni. Nado. At iskina malabdanin jo. Nauwi na ba di ako hawa pa ko kayo kasi. Huwag tasa. Ano na kami ito? Nag. Hindi ka mahiday ka. Kana bi. Tiyang paborito kay Batong man. Kabuhay kay wahot eh. Samahaw pa man gud to. Unsa mayroon di pa ka manood to? Ano pa man doon? Kadlawon. Sa video ba dako ay ni. Kinsa ka ng bata? Di kaning lugar dako ay tanaw niyo. Kamay ra ka ma'am, mahal mga nigabang. Hindi po. Yaon ka na. Wala may bala, mga timan mo. Nang kita makas video ka tong vlog Pilibero. Oh, Sana dako ko ay tanaw. Sana na rin siya sa mga. Papang galing ni Maman. Kasi mo? Magamit na ka cellphone. Ano ko lang kamulis ba eh? Ha? So na kamulis ba eh? Punta na ko sa kamulis ba eh? Hindi naman po rin mo ulit. Hindi na, dito rin yung aming kay namin nyo. Ano mali? Ari na ko nung taga Valencia. Ha? Ano sa na ni nay? Isa lagi ng Domingo. Ya ako doon na. Mo, ulit duty magkukuha ng Domingo. Ano ba nga sa rin? Bernis sa Gabiris Bay, daw akong duty pagka Bernis, kaya minsan di ko pa duty nun. Saman ma'am. Pwede pa dugang sabaw ka nilaoy ko no? Bawa sa pa kanon. Muli manghikay pa makusparan sa hapon. Nagisan gi mo. Aso katulo din na mo to. Sa kanila. Di, mora ni. Duha man ni gibahin sa munisipyo. Kapok yang. Asista na. Ikaw. Di pa kung sita mo uli. Ha? Babay. Sita. Babay ni ate. Naibido na. Mata. Happy trani kaysa kaon ni. Ilain siya muna si Stephanie. Mula gramit po ko nung makalugar. 5 pa na edad be. Mula ka tatuila. Pay pa ba rin eh? Tabo na imong pusod kay nagpapusod-pusod lagi ka. 5 pa na moral daga. Mo naging English speaking? Ano ba English speaking na bata? Ayaw, Yan. ayaw lang kay mama. Asa naman mama ni mo nakatuog sa kasilyan? CR siguro? Asa mo agi ito? Mubalik are. Gusto na mabaling siya. Kaban pagkakyang. Tarungan ang imong kuwan pa. Ato nang katagasa ko nung panang video tag 14-15 minutes na. Yung surami din na itong sa unang atag 25 minutes kaya po anak ko matawron. Pati ko Nokia, pakay sita. Hindi. Salamat! Salamat. Dito na kay lugar. Tuhon. Una na po ni mo ka. Okay, ano naman yung tawas? Ano na ni be? Salamat! Inan na ka na be. Ulit ko be. Ito ko nung pinaskuhan. Happy manager mo ulit ko. Wala yung trabaho dahil dito pa? Wala yung trabaho? Ha? Wala yung trabaho? Ano ba? Sa ilang bahay? Dito ba lang? Sorry. Napay pito ka tao. Parang wala nagtatrabaho sa waman niya. Kailan lagi rin? Ito na ko. Asa? Mula agra ko, Juan, di ko mo duty dare. Nababay kita. Nababay kita. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Todo sila. Ito na.
Salamat naman ito tayo. Ano mo kaya? Salamat!